Sa ating government at work, sa Baler, pamamahagi ng tulong pangkabuhayan nagpatuloy. Sa Leyte, NHA may proyektong pabahay para sa mga empleyado ng gobyerno. At sa Palawan, mga tauhan ng PCG, araw-araw naglalaan ng oras para mag-ehersisyo. Narito po ang report. Ipinagpatuloy ng lokal na pamahalaan ng Baler ang pamamahagi ng tulong pangkabuhayan sa mga residente sa pakikipagtulungan sa Department of Trade and Industry. Ito'y sa ilalim ng Livelihood Seeding Program na negosyo-serbisyo sa barangay, kung saan mahigit 1,200 mamamayan ang target na matulungan. Ininspeksyon ng National Housing Authority ang proyektong pabahay sa Barangay Bobonon, Alanggalang, Leyte. Aabot sa 400 kwalipikadong empleyado ng gobyerno ang inaasang makikinabang sa naturang proyekto. Kabilang narito ang mga empleyado ng Armed Forces of the Philippines, Philippine National Police, Bureau of Jail Management and Penology, Bureau of Fire Protection at Bureau of Corrections. Upang matiyak naman ang malakas na pangangatawan sa gitna ng pandemya, naglalaan ng oras ang frontliner personnel ng Philippine Coast Guard Palawan para makapag-ehersisyo araw-araw. Naniniwala sila na makatutulong ito upang mapanatili ang masiglang pangangatawan at patuloy na makapaglingkod sa mga mamamayan.